I wish I did the right thing, three years ago. Sinisisi ko ang sarili ko kung bakit. Siya umalis. Maybe, she felt that I didn't love her. Ang ginawa niyang ito ang unti-unting. Tumunaw sa galit at tampo ko sa kanya. Pinili kong manahimik noon at hindi. Sinagot ang mga issues dahil iniisip ko na. Hindi ko kailangang linisin ang sarili ko sa. Mga tao, I wanted to prove myself to her biwa-making. Her feel how much I value her. I was waiting for her to finish college. Gusto ko siyang ayain ulit magpakasal. Dahil, nagsisisi ako kung bakit hindi ko siya. Nagawang bigyan noon ng maganda at maayos na kasal. Gusto kong bumawi. Hanggang dito lang ang masasabi ko. ay Just want to clear things. I wanted to say. Sorry to M. My wife. I can't say all the details. About this issue. I want to keep it between. Me and M. Mo wife. Thank you, Ama Montenegro. Any last word? For Amos Angeles. I wish you well. Bilang isang Montenegro, panganay, anak. Nalalaki at tagapagmana ng kumpanya, wala akong karapatang magmahal o pumili. Nang magiging asawa ko, hindi din ako. Pwedeng makipagrelasyon at magmahal. Hindi din ako pwedeng mahalin. Hindi pa man ako pinapanganak. Naipangako na ako sa kasal ng aking mga. Ninuno. I was 13 years old when I found out. That I was promised to marry an hearest. Dahil bata pa naman ako binaliwala ko ito hindi ako nagtanong o na curious man. Lang kung sino ba ang pagkakakilanlan ng babae na mapapangasawa ko. Sa angkan namin normal lang na ang pamilya mo ang pipili ng mapapangasawa. Mo. Marriage and business comes. Together. Bata pa lang ako nang sinimulan akong ay. Train sa pagpapatakbo ng kumpanya. Mula. Sa history at background ng kumpanya lahat kailangan kong pag-aralan. Sa murang edad din ay sinasama ako sa mga gatherings ng mga elite businessmen upang mahasa ako sa pakikisalamuha sa mga ibang negosyante. Naaalala ko pa ang isang party na dinaluhan namin ng 15 years old ako. Isa na yata ito sa pinakaboring na party na pununtahan ko. Kinailangan kong tanggihan ang school. Field trip para lang dumalo sa party. Kasama ng mga magulang ko. It sucks. Sa party na iyon ay pinakilala ako ni Daddy. Kay Arar and Emma Gutierrez, isa sila sa leading company sa Asia at Amerika. Siya na ba ang binata mo, tanong nila. Kay Mommy at Daddy. Aw balae. eh. Dinig kong biro ni Mommy. Kaya naman napakunot ako ng noo. Kasama din namin si Pauline pero hindi. Ko alam kung saan na naman sila. Nagsusuot ng mga pinsan niya, wika ni. Inores Hindi ko pinakialaman ang usapan nilang. Mga nakakatanda. Nag-iisip ako kung saan ba ako pwedeng pumunta habang hindi pa tapos ang party. Nakakapagod ding makisalamuha, bukod. Sa boring ang musika ay puro pa matatanda ang nandito. Pumuslit ako ng busy na ang mga. Magulang ko sa pakikipag-usap. Naglakad ako palabas hanggang sa. Makarating ako sa garden na nasa gilid ng. Venue ng party. May naririnig ako ng mga tinig ng mga. Babae. Mukhang may mga sumama ding. Mga bata pero nainip kaya naman. Nagpa siyang magpalipas ng oras dito sa. Labas. Gusto ko ng royal wedding kapag kinasal. Ako. Dinig ko ang boses ng isang batang. Babae. Naglakad pa ako ng kaunti hanggang sa. Malinaw kong natatanaw ang tatlong mga. Babae. Ang dalawa ay kasing edad ko lang. Kung hindi ako nagkakamali. Kita ko ang. Mga mukha nila mula dito sa likod ng. Halaman na pinagkukublian ko. Nakaupo sila sa wooden stools, ang isa naman na mukhang mas bata sa kanila ay nakaharap sa kanila kaya likod lang niya ang kita ko mukhang siya ang pinakabata sa kanila at natitiyak kong nasa elementarya pa lamang siya mukhang siya ang narinig kong nagsalita kanina patungkol sa tema ng kasal na gusto niya nailing ako normal ba sa ganyang edad na naiisip na ang pag-aasawa pati kasalplanado na. Nya. Sa akin yon eh, dapat mag-isip ka ng. Iba, sabi ng isa sa kanila. Maamo ang mukha niya, mukhang siya din. Ang pinakamukhang mahinhin at mabait sa. Kanila. Boses maldita kasi iyong. Pinakabata. Mukha ding maarte. Eh gusto ko din yon eh, pagpupumilit ng. Mas bata. Ang isang kasama nila ay binabaang. Hawak na cellphone sa nagsalita at sumali din sa usapan. Siguraduhin niyo lang na kayo ang mauuna na magpakasal. Dahil kapag ako ang kinasal, royal din din ang gusto ko. Sabi niya sa mapang-asar na tono. I am sure at her age she is a playgirl. Baka nga mauna ako sa inyo eh. Naipangako na akong ikasal kay Joaquin. Sabi ng isa na maamo ang mukha. Eh di kayong dalawa na ang mga may. Fiancee. Basta ako, mapapangasawa ko. Ang lalaking mahal ko, sagot ng isa ng. May pagmamalaking boses. Sinabi na ba ng mommy at daddy mo? Pao, kung ano ang pangalan or surname? Nang fiance mo, tanong ng isa sa mas. Bata. Pao ang pangalan niya. At may fiance na. Ang bata-bata pa. Mukhang umiihi pa nga. Sa higaan eh. Base sa usapan nila mukhang mga. Naipangako na din sila ng mga magulang. Nila sa kasal kagaya ko. Hindi ko tinanong. Siguro kapag 18. Na ako saka ko itatanong. Dapat bago kami magpakasal, kailangang. Ma-experience ko naman na magka. Boyfriend. Iyong lalaking gusto at mahal ko, sagot ng pinakabata. Kabata-bata, boyfriend na ang naiisip. I am. Sure, she will be a hell a play girl. Napailing. Ako. Paano kung ma-inlove ka bago pa itakda? Ang engagement niyo ng mapapangasawa. Mo, tanong ng isa. Napaisip din ako at pakiramdam ko para. Sa akin din ang tanong na yun. I don't know. Siguro, I'll disobey emwa. Parents. I'll call off the engagement. Malay. Mo, hindi naman palagwapo iyong. Fancy ko. Sayang naman ang ganda ko. Hindi ako magtitiis makisama sa kanya. Or, pagbibigyan ko lang sina daddy tapos. Will ano our wedding later on, sagot. Nya. Si sasas, impulsive and stubborn bigla ko din tuloy na isip ang kalagayan ko. What if, hindi ko din gusto ang babae na nakatakdang ipakasal sa akin? Can I tell Emma parents? Can I ask them to call off the wedding too? But, I remember what Emma grandfather used to tell me. We are a man of our words. We take responsibility on our own words. I guess, I have no choice. Aalis na sana ako nang makita kong tumayo. Ang pinakabata sa kanila. I was curious too. see her face dahil may pagka-feeling. Maganda siya. You better be pretty, I whisper. Sakto namang pumihit siya sa kanan at humarap ng bahagya. Nakita ko ng maayos ang mukha niya. I was stunned for a moment. Iyon nga lang, pangit ang ugali. Nailing ako. Mukha siyang anghel pero. Maldita. Kawawa naman ang lalaking. Nakatakdang ipakasal sa kanya. He will. Suffer a lot in their marriage. Mamumuhay siyang daladala ang stress. Habang nagsasama sila. I can see her point though. Bihira na lang. Ang nagkagustuhan kapag fixed marriage and i admire emwa's parents for that siguro mahilig manood ang batang ito sa mga fairy tale movies kaya naman naniniwala siya sa romance at love kung siya kaya niyang sumuway sa isang kasunduan ako naman ay iba kaya naman wala sa bokabularyo ko ang umibig all i want in life is to rule the business world Napatitig pa ako sa kanya ng ilang sandali. Bago ko naisipang umalis na. Nangingiti na. Lang ako at nailing sa aking sarili. She's just a spoiled brat kid. Dude, siya yung anak ng katulong ng bahay nyo, di ba? Tanong ni Adrian. Habang kumakain kami dito sa school. Canteen. Oo nga mukhang binubuli ng grupo. Ng mga cheerleaders, saad naman ni Aki. Nagangat ako ng mukha at binaling ko ang tingin sa direksyon na tinuturo nina Jethro. Kumunot ang noo ko habang nakatingin sa babae na tinutukoy nila. Tama sila. Siya nga iyong babae na madalas dumaan sa harapan ng gate. Namin at tumatanaw sa amin ni Almira kapag nasa garden kami. Tahimik lamang siya sa kinatatayuan niya. Habang pinipigilan na huwag mahulog ang nangingilid na luha sa kanyang mga mata habang ang mga grupo ng cheerleaders at ilang babaeng estudyante naman ay pinalibutan siya at pinagtatawanan hindi ko ugaling makialam na sa mga issues at business ng mga kapwa ko estudyante na wala naman ako kinalaman lalo na kapag away ng mga babae pero nakaramdam ako ng inis dahil alam. Ko kung ano ang dahilan kung bakit siya. Naging tampulan ng buli. Nakaramdam ako ng awa sa kanya. Hindi. Basehan ang estado sa buhay para lang. Pagtawanan siya. Hindi rin makatarungan. Na dahil lang isa siyang mahirap ay. Minamata siya at nilalait. Bumuntong hininga ako at tumayo. Humakbang ako hanggang sa makalapit ako sa kanila. Hinila ko ang babae ang marahan. Napamaang ang ibang mga cheerleaders na nambubuli sa kanya dahil sa ginawa. Ko. Come on, Al, don't tell me you like that. Cheap girl, angal ng mga cheerleaders. Tamad ko silang tinignan upang ipakita na hindi ko nagustuhan ang kanilang ginagawa. Do you like her? Tanong nila ng may pandidiri sa kanilang boses. I don't do relationships and I don't fell in. Love. Hindi ako naniligaw, hindi din ako. Nagkakagusto sa mga babae. Maliban na. Lang siguro sa isang batang babae na hindi. Mawala-wala sa isip ko, kahit paunang. Beses ko lang siyang nakita. She had an attitude problem but double need why can't I get her out on Emma system. Marahan kung hinila ang babae at hindi na. Pinagtuunan pa ng pansin ang mga. Estudyanteng naghihinti ng sagot ko. Binitawan ko siya ng makarating kamisa. Table na inuokupa naming mga. Magkakaibigan. Hi! Anong pangalan mo, bati ni Jetro sa. Kanya nang makalapit kami sa kanila. Inalok. Sa kanya ang bakanting upuan. Samantalang ako naman ay bumalik sa aking pwesto upang ituloy ang aking pagkain. Hello. Iimpia, sagot ng babae sa nahihiyang boses. Ramdam kong panay. Ang pagsulyap niya sa akin na gaya lang. Ginagawa niya tuwing nasa labas kami ng mansyon. Nakita ko ang nanunudyong ngisi ng mga kaibigan ko pero pinagsawalang bahala ko. Nalang, pagkatapos ng klase kinahapunan ay nakita ko ulit ang babae nakatayo siya sa labas ng classroom namin at tila may hinihintay Pustahan tayo may gusto talaga siya kay Alwin saad ng mga kaibigan ko Mahina pa silang natawa na tila ba Tinutuya ako Inilingan ko lang sila na gaya ng dati ko Ginagawa sa tuwing nirereto ako sa ibang mga girls, hindi na bago sa akin ang may mga babae na nagkakagusto sa akin at nagpapapansin. Since I am engaged, I don't have plans on having relationship or flings. Amway focus is on Amway study and on Amway dream. To be successful and an effective CEO in the near future. Hindi din ako pa-fall at paasa. I don't like hanging with girls, because the next thing I knew, they will be so clingy. It's a pain in the ass. I don't want to give hope to girls and most. Especially to this poor girl. Lalo na at. Obvious naman sa mga kilos niya na may. Gusto siya sa akin. Nang makita kami ni Pia ay agad siyang. Tumayo at tipid ng umiti sa amin. Lumapit din siya sa amin at binati ang mga kaibigan ko. Susunduin ko pa si Almira, mauna na. Ako, paalam ko sa mga kaibigan ko nang hindi tumitingin. Nagsimula na din ako. Humakbang nang marinig ko ang pagtawag. Niya sa akin. Aalwin, utal niyang tawag sa akin. Tamad ko siyang nilingon at walang. Emosyong tinignan. Pwede bang sumabay na ako sa'yo? Tanong niya ng may tipid ng ngiti sa labi. Kinunutan ko siya ng noo. Baka pwedeng sumabay na lang. Sayo, pauwi, ulit niya. Susunduin ko pa ang kapatid ko sa school. Nila, sagot ko. Isabay mo na, singit naman ni Jetro na. May ngisi sa mga labi. Tila ng aasar. Nagkibit balikat ako sa kanila at naglakad. Naulit. Si Pia naman ay sinundan ako tahimik siyang naglakad sa likod ko. Hanggang sa makarating kami sa aking sasakyan. Pwede bang lagi na akong sumabay? Sa iyo sa pagpasok, tanong niya. Pagkatapos ng ilang minuto, katahimikan, tahimik akong nagda-drive at hindi siya pinansin. Ano ba ang motibo niya sa paglapit sa akin? Kapag lunch break, pwede din ba akong Sumabay sa inyo para hindi na nila ako ay. Buli, tanong niya ulit gamit ang nakakaawa na boses. Nailing ako. Plano niya bang makipag sa akin? Hindi ko siya sinagot o tinapunan ng tingin. Hindi na din siya ulit nagsalita hanggang sa nakarating kami sa labas ng school ni Almira. Kita ko ang paguhit ng ini sa mukha ng kapatid ko nang makita si Pia na nakaupo sa Passenger seat. Nakabusangot siyang pumasok sa back. Seat. Kita ko sa rear mirror ang pag-irap. niya sa akin. Hi, bati sa kanya ni Pia, nilingon niya si Almira at binigyan ng tipid ng ngiti. Tumango lang si Almira na gaya ng ginagawa niya kapag hindi niya gusto ang isang tao. Kuya, bakit mo kinakaibigan iyong anak? Nang maid. Iyo, wika ni Almira sa akin ng Makarating kami ng bahay. Almira, stop eyeing a person just because. Of her status, sagot ko. Hindi ako matapobre kuya. Iba lang talaga. Ang pakiramdam ko sa kanya. Don't make. Friends with her, she said with her. Authoritative tone. We're not friends, okay. Sumabay lang. Siya. Pinaningkitan niya ako ng matakaya. Naman tinignan ko siya ng mariin. Are you at his chick now? Tanong ko. Inirapan niya ako sa siya tumingin sa akin ng mariin. Don't tell me, gusto mo siya, akusa sa niya. Ako naman ang napairap. Of course not, alam mo naman na hindi. Ako pwedeng magmahal, di ba? You better keep your principles. Nakikinita ko na ang mangyayari kapag nakipag. Relasyon ka sa kanya. That will never happen. Kung mangyayari, man na magkaroon ako ng karelasyon. Bukod sa fiance ko ay natitiyak kong hindi. Si piayon Nailing ako at nangiti ng maalala na. Naman ang malaanghel niyang mukha. Pero kabaliktaran sa ugali niya. Kita mo, kinikilig ka pa, inis na asal ni. Almira. Nagka-girlfriend ka na ba? Tanong ni Tia. Habang nagda-drive ako pa uwi galing. School. She already knew the answer to that. Question, but double it still bothered to ask me. Did she thought that I will change my Mind. I excelled and still choose to answer. Her. Tamad ko siyang nilingon. All of a sudden. She's asking some personal questions. I don't want to be rude, but I felt like she's making herself so comfortable being around me these past days, it seems like. She's assuming that we were close friends. And here she is asking some personal questions. I am already engaged, sa Seriosong tono. Almost everyone knew it. Girls in the school knew it. Curious lang ako. Wala ka man lang bang. Nagustuhan na babae. Like, ano ang tipo? Mo, tanong niya. May nagustuhan naman, tamad ko. Sagot. Talaga, tanong niya sa kuryosong tono. Bakas ng excitement. A girl I saw on a party, I answered. So, mayaman din? Mayaman ba ang tipo? Mo, she tried to ask with an amusement but i still noticed the bitterness in her tone bumuntong hininga ulit ako what did you ask tanong ko i knew what are you trying to say i don't date girls at iisa lang ang babaeng nagustuhan ko pa lang at ang susunod kong magustuhan ay ang fiance ko at ang babaeng pakakasalan ko i frankly told her to stop Mula noong tinulungan ko siya sa mga bully sa school ay lagi na siyang sumasabay sa akin. Hindi ako komportable. Pero hinayaan ko na lang siya dahil magiging tampulan lang siya ng pambu. Bully kapag hindi siya nakadikit sa akin o sa amin ng mga kaibigan ko. Tumahimik siya at alam ko naramdaman niya ang gusto ko ipahiwatig sa mga salitang binigkas ko paano kung hindi pala mag-work ang marriage nyo dahil fixed marriage lang? Naman ang magaganap, she asked. Not your problem anymore, sagot ko. Para tumigil na siya. Hinatid ko lang siya sa labas ng village at umalis na ulit ako para magpunta sa isang shopping mall. Naghihintay na doon si Almira at kanina pa text ng text, tila. Naubusan na naman ng pasensya. Altimigues, hinatid mo pa iyong friend. Mo, kuno, saad ni Almira sa naaasar na. Tono. Umiling lang ako at inakbayan na. Siya at nagsimulang maglakad. Kakain na ba muna tayo o magsa? Shopping ka na, tanong ko sa kanya. Habang ginagala ang tingin ko. Natigilan ako nang makita kong pumasok sa. Isang restaurant ang isang pamilyar na. Mukha, She looks pretty with her braided hair. She was wearing a white neck shirt paired with mini skirt and wedge. Eh, <clears throat> ma'am, sa tingin ko kakain na muna kami. Ni Almira. Mag-shopping na muna, sagot ni Almira. Pero hindi ko siya pinakinggan. Marahan. Ko siyang hinila papasok sa restaurant na. Pinasukan ng babae kanina. Tinanong pa ako, siya din naman. Nasunod, maktol ni Almira nang nakapasok. Nakami sa restaurant. Ginala ko ang paningin ko hanggang sa. Makita ng aking mga mata ang hinahanap. Ko. Gano'n na lang ang disappointment na. Naramdaman ko nang makita ko siya. Hindi siya nag-iisa. May kasama siyang. Lalaki. Napakatamis ng ngiti niya sa mga. Labi, mukhang nandito siya para makipag. Date sa ako ng aking kamay. Talagang ginagawa niya ang sinabi niya. Noon. She will date guys before she gets. Mary. I felt betrayed. And double indeed what the hell am I. Feeling this. We are strangers for Pete's. Sakes. Sino yon? Tanong ni Almira na. Nakapagpabalik sa akin sa ulirat. Umiling ako at pinulot ang menu card. Upang ilipat doon ang attention ko. I feel so frustrated to myself. Bakit ganito ang nararamdaman ko sa isang estranghero? And to think alam ko sa sarili ko na isa siyang brat. You are already engaged, Alwin, I reminded. Myself. I harshly exhaled. Habang kumakain ay panakanakaang ginagawa kong pagsulyap sa kanya. Nakita ko silang nagtatawanan ng kadate. Nya. Hindi man lang siya namili ng edidate. Nya. Hindi mukhang mapagkakatiwalaan. Ang lalaki na kasama niya. Her standards on boys are too low. She had a bad taste of boys. Really, really. Bad. Kilala mo ba siya? Tanong ni Almira na. Agad kong inilingan. Simon, kuya, you like that girl tanong. Niya ulit. Agad ko siyang sinamaan ng tingin dahil medyo napalakas ang boses. Niya. Tinikom niya ang bibig niya, pero may. Ngisi siya sa labi na tila ba inaasar pa ako. I guess, hindi ito ang unang beses na. Nakita mo siya, wika niya ulit pero hindi ko. Siya sinagot. Bumuntong hininga lang ako ay tsalanan mukhang hindi matutuloy ang engagement mo, Anya sa kako salitang. Tinignan at ang gawin ng babae. She's not emo type. Ang bata pa niya. Kasing edad mo lang yata siya pero date. Na ang inaatupag, wika ko. Nainis ako lalo nang makita ko na sinubuan. Siya ng lalaking kadate niya. Narinig ko. Ang mahinang pagtawa ni Almira. Kwento mo sa pagong pang-aasar niya. Sa akin. Pinulot niya ang cellphone niya at tumayo. Restroom lang ako, paalam niya. tinuon naman ang atensyon ko sa cellphone ko. Upang hindi na matemp na lingunin ang gawin ni Pau. Ang batang playgirl. Napailing. Ako. Pagbalik ni Almira sa table namin ay binigyan niya ako ng malaking ngiti nilapag niya sa tapat ko ang kanyang cellphone. Kumunot naman ang noo ko ng makita ko ng mabuti ang nasa screen ng kanyang cellphone. TSSS. I am not interested, walang gana. Kung sagot, kunwari ka pa, saad ni Almira at mabilis. Binawi ang cellphone niya na nakalapag sa harap ko. Pinulot din niya ang cellphone. Ko. Don, Anya pagkatapos ng ilang minuto. Binalik niya sa akin ang cellphone ko at nakita ko na ginawa niyang wallpaper ang kuha niyang picture ni pau Hindi ko alam kung bakit hindi ko nagawang palitan o tanggalin ang picture niya sa phone at wallpaper ko. Did I really like her that much? I can't let myself fall for her. We can't be together either. The fact that she is engaged and so do I.